Naaresto naman po ng pulisya ang isang most wanted person sa antas na munisipalidad sa sinagawang operasyon po noong Enero 9 ng kasalukuyang taon sa bayan po ng San Manuel, Pangasinan. Ayon po sa San Manuel Municipal Police Station, ang suspect ay nahaharap sa kasong qualified human trafficking sa ilalim ng Republic Act No. 9208 or Anti-Trafficking in Person Act. Isinagawa ang pag-aresto sa bisa ng e-warrant of arrest kung saan walang inirekomendang piyansa para sa naturang kaso. Matapos ang operasyon, dinala ang suspect sa kustodiya ng pulisya para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon habang sinasagawa ang mga sumusunod na legal na proseso. Ayon sa pulisya, ang operasyon ay bahagi ng pagpapatupad ng Enhanced Management of Police Operations or EMPO bilang bahagi ng kanilang tungkulin sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.